Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Effie Neri Garcia at nandito na naman po ako upang anyayahan kayo sa 12th Annual Job Fair ng MOSAIC ngayong darating na Martes, May 14, simula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Meron po tayong bagong lokasyon na napakadaling puntahan, ang Anvil Center sa harap lang ng New Westminster SkyTrain Station. Tara at magkita-kita tayo kasama ang higit sa 50 well-established na mga kumpanyang naghahanap ng halos 100 job openings simula sa entry-level hanggang sa management positions sa iba't ibang mga sektor kagaya ng business, finance, retail, technology and sciences, trades, manufacturing, healthcare, government, and service industries. At alam niyo ba, lahat ng aming mga exhibitor employers ay kasalukuyang nag-hire. Meron din kaming mga libreng workshops na makakatulong sa inyo na maging handa at maging confident sa sarili para makibahagi sa job fair na ito. Markahan niyo na ang inyong mga kalendaryo, isama ang mga kapamilya at kaibigan. Andito na ang pinakahihintay ninyong job fair. Huwag nang magpahuli. Mag-register na sa jobfair.mosaicpc.org at magkita-kita tayo sa Anvil Center sa May 14.